Dispera enjo, ma. Dispera sa inyo dahil. Oh, dispera. Mana na tayo? Sila. Hindi mo ka maghikay. Di man din ako. Lahat na nag-arrange na. Ako di may nga na dahil. Ha? Di na may Catholic. Ako no lahi yung version sa tuwan. Pero mapista lagi mo dahil. Di. Di ka na bang murag mag-celebrate ba dahil? Di. Di mo magmisa-misa? Di. Charge ako po. Ha? I-charge ko. Nag-charge